ating trial video. First time ko mag-build ng unboxing. Fresh, kakarating lang, kakadeliver. Share ko lang. Jordan Hydro. Wala yung slide. Right pair niya is nakalagay is right. Kabila naman Jordan. Siya na kayo. Time ko mag-vlog ng ganito. Mag-vlog ko to. Unboxing na pala. Diba? Talaga nabang-abangan ko. Lalabas sa Tuesday pa. Tuesday pa ang nirelease. Wala nyo kung ano to. Yun. Jordan. Malaki sa akin. Mali ang size natin na order ko. But we'll try. Malaki yung box niya. Saka iba ang box niya. Sa dalawang bukasan. Ano mo ito? Sana kasya sa akin. But I think makakasya sa akin. Carbon fiber at may translucent siya na kinakaroon ng Jordan. Nice one, nice one. Parang metallic lang dito yan. Kaya yung Jordan logo. Ayos ba, ayos ba? First Jordan 11. Tagal ko itong inabangan. Last year nag-release sila. Hindi ako nakakuha. Nasa Pilipinas na dapat. Ngayon logo niya. So ito. May leather din siya na logo niya. Ayos, ayos. Maganda, maganda. Ang masasabi niya. Last cup ko na to. Ayoko na. Kaya ang budget para sa shoes. Ganda ba? Mamaya tayo natin.